Kain na! Magpo-food trip mo tayo ngayon dito sa Hinaguan Nature Park. So, we have inihaw na isaw or bituka ng manok at saka chicken feet. Yes. And maliban, ito yung tinda ni Tita Inday at saka ni Tita Lolit. Kasama ng kanyang anak. And meron din tayong egg. So, maliban dito, meron din siyang kwek-kwek na what they call this, na tinda. Ito naman ay mula sa tindahan ni Aliga. Mula sa tindahan ni si Donna. Ayan, sa kanila ni Bembem TV. So, ano yung blue na yan? Blue lemonade. Pero kahapon may ano yan. Sa kayabang ni ano, no? Blue, kahapon pa yan. Open isa. Kahapon pa yan. Halika, dali. Dito, ayan, gaya na naririnig nyo, dito sa canteen, pwede na kayo mag-order. Kunyari, 5 piso lang to. Dapat doon na nasa baso na, sayang yung plastic. Bili mo naman yan eh. Kahit pa. Let's, diba, natapon na. Bantay lang. Doon na sa Maliit yung baso yan. Mas bongga, kung halimbawa mag-overnight kayo dito, kung gusto nyo magdala ng food, okay lang din naman. Pero, dito, pwede kayong umorder ng drinks, ng food, magpaluto. So, we have chicken, pork, beef, anything. May mga pansit din na. Kung mo nang dagdagan, grabe naman to si hindi mo dadagdagan. Sabi ko eh. Last 5 pesos lang po, diba? So, may panula ka na. Andito pa ako sa pwesto ko ngayon, sa tindahan ko, ng mga souvenir. So, we have bracelet, t-shirt, pouch bag, tote bag, mga t-shirt from Hinaguan Farm. Yan. So, habang nagpo-food trip tayo. Ito yung maganda, nakakatawa po kasi ito mga moms. Alam niyo bakit? Nagpo-food trip ako, pero wala pa akong benta. May gastos agad ako, pero wala pa akong Alin? Ito? Paa? Ano ba? Tig-isa? Ulam pa lang rito. Naubos na. Yan. So, mag-food trip tayo. Pabati naman from Quezon City, Dioli Alendoy. Hello. Wala na. In fairness, ang sarap ng sausawan, ha? Maanghang lang yung nalasahan ko. Sobrang anghang na. Mas maanghang pa to kaysa sa pagmamahal niya sa akin. Souvenir shop, ma'am. Souvenir! No, wala pang benta. Siyempre, may extra din eh. Iyawas naman ko. Extra ko. Tapos pag wala ako, paano? Gusto ko yung makakaano ko kasi pag malis ako, mag-vlog ba? Dahil lagi pag tinitig-titig. Hindi mapanindigan. Huh. Yes, I know some of you, especially mga OFW, namimiss na yung mga inihaw. Ito yung size may large namin. Ha? May large ni? Sando? Sando. Pang adult yan. Hindi, pili sa mo. Ito? Hindi yan, pambata yan yung isa. Ito? Yan. Magkano ang malaki? Gatos? Okay lang po pa-chuchay kasi nakakaya rin naman magdiban kasi hindi naman ako taga dito. Pag may ibigay na pwesto, di yun na lang. Sarap. I know you really miss this then. At tapos na kasi namin maligo sa suba ni Melmar tsaka ni Britney. Ang sarap. Dito naman tayo sa paa. Ang tawag nila dito, chicken feet. Dito, ang tawag nila sa ganito, sa ating kasi isaw na manok. Dito ang tawag, tinae. Sarap. Naalala ko noon yung
Mag-iihaw pa kami. Ang sarap ng ganito, yung sauce ng tita ko. Ayun kaka, pero hindi naman siya araw-araw. Happy Jim. Rene Rebias, hello. May mga ano rin ako, may mga tinda rin ako dito, mga dress na iba. Adidas. Hindi ko lang alam. Ito talaga, ito kaya ba? Klaro ba? Thank you. Kasi siyempre sila mamasita rin naman. Ay, ginataan ko. Dapat ka-serve. Dapat ka-serve. Balot lang. May na-dress na suot mo? Hindi pwede. Wala ko susutin. Nakaubad na ako. Chicken feet. Masarap din ang chicken feet pag inadobo. Pili lang. Kano to? Daming tao sa kantin. Dito sa akin wala pa. Ay! Lami. Sana nga, Yoshi. Sana nga. Claudine Anyon, gano'n na nga. Erica John Samar, kailan? Magkano yan? Nagbebenta ng ihaw si Tita Lolit at si Tita Inday. May mga damit-damit pa dito, may mga shorts. Ay, lista lang dito. Kuha, nagpa-royal. Above the tawagan na. Saktor. Adidas. Ay, hindi ka ba nagbanlaw? Wala. Nagmakain na siya. Diba? Ay, si Mami. Si Mami, oh. How's your daddy? Yeah, ito your daddy. Masarap talaga ito isuka yung sausawan. Yun ang nagpapasarap sa ganito. Meron sila dito kasi ketchup lang yung sauce nila. Tamang pakatawin ng sila. Masa pansin ka to. Kain. Overnight sila, Mar. Layo bilihan. Kaya po umuwi si Scarlett. Piyasa sa kanila, di ba? Marami ring bisita.
Nagutom. Ate Gretchen! Nagawin na ba ang tanong? Andrew, KM. So I have inihaw and ano? Puro protein. Tinanggal ko. Anghang. 200 po t-shirt. Oh, lami. In fairness, masarap sa usawan niya. Hi, Mar! Jenny Salem. Okay. Janet Lopez, hello. Puto daw pante. Pante. Panda o puto. Anghang. Hi, Mama J. Aray! Ano ba? Nadok ba yun? Souvenir natin. Wala akong benta. Babae ako dito. Ganyan. Lagatami RM, pwede po. No? Babae yun. In fairness, hindi ko napansin na ikaw yan. Akala ko iba. Kundi mo ako sinakal. Oo nga, mukha kang babae. Mukha kang babaeng kalabaw. Hindi ako maloko. Alvin. Lami ulit. Ate Donna, nalaglag man. Na ano? Parang matabang. Alam mo, mauubos yung itlog because of the sauce kasi pampagana. Dahil dyan, patikin mo ako ng pugo. Dagdagan? Ilan? Dalawa din? Magkano ba pugo? 15. Isa yung pugo? Wala kong gogo. Malaki yan. Ah, itlog lang. Oo. Ba't ano tinatanong pa nila sa akin kung ano? Isa lang, isa lang. Hindi ko alam eh. Iba-iba po, meron tayo. Hindi ko alam kung anong gagawin doon sa tapat. T-shirt po is 200, 150 naman po yung muscle tee, yung sando. Meron din tayong mga, order na kayo, wala pa akong tinda ngayon, oh. Wala pa akong benta. Bracelet, merong pouch, may wallet, underwear. Ito yung bag ko, oh. Ayun, pang school, pang bata, baka gusto niyo 500 lang. We also have tote bag, mga shorts. May kikiam, wala. Hindi uso kikiam dito. Ang tawag nila, ano yung isa? Hindi kikiam ang tawag. Ang tawag dito sa kulay brown? Hindi. Doon, ano tawag doon? Huwag mo na initin. Ano tawag doon sa kulay brown? Ha? Kulay brown? Kikiam. Kikiam ba yan? May isa pa silang tawag yan eh. Tempura? Tempura. Pagawasan na kayo kahit maliit na souvenir shop sa tabi ng Kanibarachada like sa mga resort. Ito nga, andito yung mga souvenir shop. Konnichiwa, Ate Girl Life. Kamusta? Wala pang wala pang customer Ate Girl Life. May namanuhan mo naman Ate Girl Life. Baka sa'yo, swerte. Patingin ng kamay. Ah, ayan, Erica. Napaniwas mo daw, nakita ko daw siya, grabe daw nagtalon ko. Kay si Atina Soberano. Kaninong income ang barbecue? Kay Tita Inday at Tita Lolit. Hi, Ate Angie! Joan Bueno, hello. Thank you. Pakishare naman. Hi sa mga taga-Pangasinan. Diyan sa Gisang, sa Mangaldan, sa Labrador, sa Dagupan. Mga mag-anak namin. Ay, grabe. Dinamihin niya po talaga yung sauce. Sabi mo masarap. Nag-live si Don. Ang dumi ng kikiam. Che! Ibas nyo nga po yung Erica Jones. Inaaway po ako. Grabe ka naman makapagsalita sa akin. Bakit ikaw? Malinis ba yun sa'yo?
Lourdes Cooper kain. Makapagsalita ka naman sa daliri ko. Palibasa yung paa mo parang luya. Ay, very din pala niya. Nga. Tony Vlog. Raulo kay Alego Jones. Pencil pa ako. Nang, ano na dyan, Jeff? Ano naman yun? Thank you, ate. Rowena Kalina ng Bacolod Dilo. Jamay Caropero. Ano na? Shoutout sa Bro Avenue Pizza House ng Bacolod. Guys, sa lahat ng mga nasa Bacolod, baka malapit kayo ha. Kain na kayo dyan sa Bros Avenue Pizza House. Pag nagpunta ako dyan sa Bacolod, ibisitahin ko yan. Businesswoman na talaga. Oo, tingnan mo naman ha. Wala pa akong benta pero magkano na yung nakain ko. Wait lang, itutur ko kayo. Yung tote bag mo 200, yung may mukha ka... Murag maripan ko yung gabi ini. Kukunan ini, kada dumbo na ako dito, kainom mo naman kumi. Nagwapa na ko kada pala na ako niya, pag naubububog nila. Janice Simbahan, sige po. Thank you. Ito, pupunta tayo sa... Nakalami ba? Wala na. Pila. Sobra mo sila tabarte. Ha? Sige. Sa office sa spray yun. Yung kay... Siguro na, nalasing ko naman dito yung bato dito sa patang lumon. Unahan natin dito sa labas. Nakita ko laay labi kay. Ganti ka ikang. Yan. Si Tita Inday and Tita Lolit dyan sa inihaw sila. So, meron inihaw na saging, tinae, at saka paa. Hotdog meron din para sa mga kids. So, we have our guest here. Hi, Mami! Shout out sa inyo! Mamaya mag-PM ka na, Ate Janice. Ay po! Kain na mo? Mahadlok mo po, ano. Nagpa-order pa kong food niya. Mahadlok mo po, ano. May mga drinks. So, meron tayo dito. Bok choy. We have chicharon, siomay, breads. Hi po. Ayan yung ano nila, yung mga tinda ni Donna. Na... Pati... Plato, balikan lang nako gang ha. Okay, pila to na nako ah. Sama kayo, ipahatid na lang. Doon po. O, ipahatid nyo na lang. Kasi dato na lang nako ihatag ko ang payment. Ito lang ba, sir? 75 or? Wait lang, i-plus na ko lang. Sige, wala ko na lang ito. Diliha lang ani. Kanan orange. Uy, natapon. Place of drinks, no? 1.5. Gwen. Ilang kabok, ma'am? Sa kabila. Hala. Small world. Thank you po, Opo. Sila yung pinuntahan ko sa Bukidnon, Libuna. Yun ang my birthday. Yung sabi ko ba na may rock, may ano. Anong sinama doon, Feb? Ha? Diyan tayo. What? What tayo? What tayo? Liri apple. Sige po, Mami. Kain na sa batchoy, binigyan ko. Ano lang ako nung iihaw natin. Wala pa, pauwi na rin sila, no? Pauwi na sila. Kain ka ba? Kuha ka lang. Opo. Nunggan ko ka doon ninyo. Ano pag ipadre? Karon ka doon. Ang husband niya is
priest of the Filipinista. Yung Philippine, yung ano nga yun? Aglipay. Philippine Independent Church. Ayun, Philippine Independent. Nakikita ko yun. Ay, husband niya. Pero, Magkasama kami noon nung pupunta siya sa inyo. yung sa Leyte ba kami magkasama? Sabi ko sa kanya, sama ako. Sorry. Sabi niya, bawal daw kasi doon yung nagtututbrush. Siya kasi hindi Lapot na lapot ka naman, friend. Init dahil, nakainom na ako doon. Kada punta ko doon, pinapainom ako, parang ako una malasing. Sige po. Hi. Say hi. Ay, hi baby boy! Say hi to them. What do you want? Saan kayo, madam? Yung father is from? Congo, Africa. Ah, okay. Ganda na combination pero nakuha yung mata mo. Overnight mo, ma'am? Bakit? Ah, Pero lamig ba ya? Try nyo. try nyo mag-overnight. Apa mo yung bakante? Later, pag uli nila. Pag ano, Hindi na sila mag-overnight. Sige po, try lang na. But we don't have orange juice. We already got Coke now. na ano nagme-merienda dyan sa gilid. Oh. Black American. African. Thank you. Ako sa gitna, later na daw. Kay, Asa na? ako yung sobrang mami. Asa na si James? Ah, ito pala suka eh. Natutulog ka ba? Lalim na ng mata mo. Ay, bag malaki. College ka na, no? Asa mga bata? Sino kasama? Kapatid ko yung makati. Ah, si Prinsesa. Prinsesa, tinago. Prinsesa din tawag ka ay? Pero sa balay, med ko ba ito? Yaya ko yung balay. Parang siya kita, med ko yun. Med ko yun. Ma'am. Ay, nanay ko. Hala, Gwen! So, hindi to tayo. Ah! Saan ka magpunta ba? Dito na sila, madam. Mami na yung additional. Ay, kailan ko nila ilaan? Itong, Ah, kay Gwen ba? ang diri, onya lang ito kay Rick. Ikuan man ito. Andito na po sila, Brenda. Abangan natin. Mga marites. Titignan natin yung mga lips nila. I-apple na sa po. Pero bago yan, ito na yung... Ma! Ay, may kausap si mama. Ay, ito yung ginagawa nila. Ay. Wow! Mga pouty lips. Ne? Hindi ko rin alam, pinahatid lang. Tinatanong namin. Wala namin mga baliktad. Asa gusto ka ba na sa Cebu ni Caridad? Wala din magpilian eh. Ayun ganit ko, gifted ko kay kinakinanglan. Hindi na kailangan magpa... Yung mga malalaki din. Nguso. Malaki naman yung lips ng kapatid mo. Ewan ko ba dyan? Gusto niya pa yata 3 layer. Ay, sabi pa ni Gwen. Malaking ilong niya. Hala! Malaking mata. Hala! Pati yung simod niya, malaki din. Para? Malaki lahat. Ano? Sabi pa ni Gwen. Sa susunod, magpaano na naman yan dito. Botox Lahat ng na. malaki. Pati bugas-bugas malaki. Ah, kailangan ko pala palakihan to. Wala man ma. Ma, ano nga to? Ito na yung ano, sinasabi mong... Hindi.
Yung tindahan ko. Lipat. Lahat ng mga stocks ko. Diyan tayo sa loob. Para flavor doon. Alag matulog-tulog ko. Wala ko mauna-unaan sa gawas. Yan ako yung mga stocks. Ito, tulugan na. Kaya nandyan para maukay-ukay siya. Para safety siya. Yay! Kaya ako din tanan. Stock na ako tanan din eh. Diba? Para lahat nandyan na. Hindi na ako ma-stress. Matulog ako yung mga stock ko nasa labas para Baka manakaw. Correct. Siya na lang diya. Imbis na ako na siya bidiga. Para masalim ng kaliya ba? Masulod naman din eh. Correct. Diba? Tsaka tama lang din to. Nipa to. Ni? Baka Baka kung gusto mo din. baka ma-high blood ako sa kanya. Diyan dito para dito sa ka. Pwede. Kaya lang kasi yung daanan natin dyan sayang. Dito. Kahit saan lang. Para hindi rin lang ako ano. Kahit sampay lang ako. Dito malaki. Dito. Di doon ba? Wag dyan. Dito sa harap. Wag daanan yun. Dito man dito. Daanan yun. Dili na sa gilid. Ha? Tayo. Diyan na lang sa gilid. Para isa lang tayo dito. Ukay-ukay at saka sa'yo. Naantok na yan. Patulogin mo naman kasi. Tulog ka na? Gising, uy. Magtulog ka na? Mark, Tsada. pain mo nga kung malamig. Yung dalawa. May bago kasi. Parehas na. Ha? Parehas sila malamig. Mas malamig pa sa feelings niya sa akin. Sigurado ka? Sure na! Reklin dito ang mga stante bitaw. Oh, yung mga layered. Kasi di naman na niya ginagamit eh. Marami na ako magawa ng mga Kahoy, correct. Nandun sa tindahan niya. Okay na yung kuryente mo, ma? Ganun pa din? Sabi ko, doon ako natulog. Sabi ko, walang tubig na malamig. Hinahanap ko yung rep. Andito pala. Ha? Ma'am She? Na, amputla mo na. Amputla mo na nga. Tingnan mo yung kulay ng ilalim ng mata mo. Yan yung gusto niya, pumayat. Papayat din siya, ganyan. Kala mo maganda yung payat na stress. Nakulat yung mandiri, ma. Nakulat yung mandiri. Balakang yan? Wala ka ba niya? Yan yung gusto niya, Sinabi mo kay mama mo, kumuha ka ulit ng short? pumayat, te. Amar. Nakuha na sa shoot pan? Dili, oy. Katuro manggapon. Ako gusto ko. T-shirt, black. Oo, tsaka short, at tsaka bracelet. Tugan! Sabi ko sa kanya, Gilista, raman good. malaki naman pondo ni mama mo sa akin. Kita-kita yung bracelet. Malaki, tsaka ano man sila ni Beshi? Ilista na, di ilista. Oo. Ano ka, tingnan mo, may kasya sa yung isang short doon. Trouser, pilat ka mo, kupat ka mo. Oh, trouser, graha mo. Ano ka na, sukatin natin. Eh, sa akin man. Meron ba isang trouser doon? Dali. Ay, ang sa tayo mong ganyan yung shirt, ma? Throw pa. Hello? Sa tungbi. Sa susunod lang si Jay. Huwag mo na po tanis, Kara. Sulang pang bayad. Hindi ba trouser yan? Hindi naman tumulong sa akin. Yan. Hindi ka naman pala tumutulong. Tumutulong. Ako na naman magbayad lahat ng inutan niya. Masugatan ka. Bitawan niyang gunting. Yan, yan. Yung ina niya, pagod na pagod. Mamang, masama siya niyo. Masama, lagi ka ba? Ade, salay na siya. Naanto ko na yun eh. Pinipilit lang magising eh. Nagpayat na si Mama Sita, oy. Yan, dito na sa ano, sa ilog. In fairness, sa ilog ngayon, malinis. Sandali. Ayan yung kisame? Taas? Ay, bubong yan. Oo nga, ito. Ito yung kisame. Ang taas nga. Yan o. Parang ano. Hindi mainit. Hindi mainit. Akala ko yung second floor para may tulugan na si Karape. Wana. Ibenta na lang yung ano doon. Mansion? Mansion. Tapos yung bako. Sinbili. Di ba nag-iwas na secret admirer? Oo nga, hindi ko kilala. May nagpadala ng chocolate at saka, ay ng cake at flower.
kuan. Rexel na kan. Rexel na gala. Dili ang Rexel, bulak o Cake. cake. Darag kinugya balik na. Nagbanja. Ah, matay nga. Anong banja? Kasi may lasa ng butang. Anong banja? Jamming. Oh, bro. Tao na. No. Ano siya mga tao? Puntahan natin sila. Makichismis tayo kay dapat ganyan lang kuha ng mga marites. Ang sabi, inabot lang yan kanina. Pretzel daw, sabi ni Mama Sita. Sa Japan nakalagay. Hindi, basi air di eme ba? Na Japan, pero iyaa din ang kuan. Ano maglatong lugar sa ko, nalit na. Sa katag naman sa akin. Ito, walang pa nga. Tinignan ko yung card, wala eh. Ano ko na nga yan kanina eh. I'm sure nandito ang pangalan. Nasa lechong belly. So, Doon pala nakasulat. Bubuksan na naman natin. Naka-engrave. Okay na sila, madam? Oh, na-orderan ko na rin ng food. Ano sabi? Para kanto kong giatin na Para ka naman kinagat ng ano? Dito kasi pag na-retouch ko dito. Pare yan Feeling- sa London. Nag-ano ka ba ulit? Kaya ka kumeme? O yung sa turok? Baka yan yung reaction. Paglagay kay Mia, tangina, gulo siya. Eh, ang ganda pa nung ako nag-video kay Mia ng mga umpisa, inaubusan ng bias, mayroon pang kulang dito. So nag-nans kami sa labas, nagpawak si Mia. So, dumating na yung ano, hindi ko na binidyo. Paglabas niya, ganun na. Huh? Ano pa yun na, hindi na yung impis kasi yun na yun eh. Sa amin kasi kaya lang naman ito na ganito kasi paglagay kanina, okay pa ito, napakaganda sa picture, di ba? Tapos namaga na lang siya kasi bugbog. Kay Mia talaga pagkatapos, paglabas ng ganun, inubos pa lang isang bayol sa puso niya. Siya rin nagsabi na iubos. Siguro kasi nakikita naman niya eh. Grabe eh. Hindi pa na kontento. Next year ba magpapadede ka na? Ano Oo. ba? Yung kapag ganyan, parang tattoo yun eh. Pag nasimula mo na. Na. Sino man daw po, kanina man to galing. Thank you so much. So galing to ng ano, baka dyan lang sa ano. yung inahuli na nahiwalay na. Asan sa'yo? Patingin. Wala. Asan mo? Patingin lang. Asan? Wala nga. Asan nga sa'yo? Wala nga sa akin. Yan yung ating mga guest today. Time after time. Nakita ko yan ha. Ano yun? Ano yun? Sira ulo ka. Ba't mo nilalagay siya? Sira ulo ka. Inaano mo yung tinda ko ha. Inaano niya po yung tinda ko. Opo. Ganyan siya. Ipapamili na ako sa kaniyang ito. O di nagputik na yung mga yan. Wala. Lagatami RMD po sa akin yun eh. Thank you. Uy na, kung may mga ads siya, wag alisin ha. 200. Bakit? 200. 250 nga yun. Awan na kayo utang yung di ba? 300 rabo. Bukod na yung bayaran 300 ba? Ay, biyak mo na? Kaya ito, ay... 700 pa utang. Ayaw, Oh, diba? Bugay na kayo yung ibayron no? Sabi niya, wala ka kasi dito, kayo ako nagbayad. Sa kami nang galing, James. Dili ka. 300 ka per day sa akin. Dito ka. Ano? Ayaw mo, diba? Eh, diwa.
Order na kayo dito. Ayun. Dapat ganun, hindi puro sige NL lang. Sira na yung Ay, oh. So ngayon, kaya ka lumalapit ngayon ulit. Para may pampagawa. Yan sinasabi ko sa inyo. Di ba? Nagatakang pawis. Maglakawa, magbantay pang nakamang si G. Wala. Si James na lang, wag na. Busy siya. Abala. Doon sa babae niya, sige. Maging tatay ka. Sinasabi ko sa yung bata ka. Pag ikaw nakabuntis talaga, susundan ko yun. Susundan ko yun. Asan mo, James? Saan ka ba? May pumapasok ka ba? Wala. So wala ka rin ginagawa? Baka naman, sige, ML ka rin. Ano yan? Naglalaro ng ito. Abang drawing? Nagawa siya ng content. Architect ka? Pinsa ko architect. Ang galing niya. Uy, follow nyo nga pala Times Day. Times Day yung pinsa ko. Ang galing niya mag-drawing. She's an architect. Nagulat ako. Tapos 100,000 na siya. Architect ako someday. Ha? Hindi, huwag ka na mag-architect. Lulo ka na lang. Iba-iba to na number? Hindi, isa lang. Ito pang 3V. Bibi, me? Bibi? Bibi, bibi ka ba? Bibi na gali. Pabibi ka, pabibi. Bebe. 150. 50 na naman. Ha? May utang ka pa nga eh. Tapos sa tawaran mo? 200. So, uy, buena mano. Wala pa akong benta ngayong araw na to. Grabe kayo, uy. Bili na kayo! Ay, lagi. Ay, lagi. Kitchen, rip magnet. Ang Miriam magkay bandere Haydon. souvenir nga bracelet. Ligo mo, dam? Natay pang ligo din, dam. Natay, ang kan, doon. Natay bang adik dire. May mga, alam mo magkano itong t-shirt? 200. 200 to. Yung sleeveless, 150. Ang resto na yan. Yan, 200 yan. 200 yan. Etong, yung mga ganyang bag, 500 yan. Lahat na. 500 yung short, 250 Ito yan. may mga presyo lang. 50 yung short. Kabisado ko na yan. May binenta ka nga, 200 presyo, nag 150. Imbis na kumita tayo. Hindi, kasi nandito yung araw eh. Palubog dito yung araw. Kaya mainit. Pero okay lang naman po. Maganda yung buhok mo nakalagay ganyan. Pagbasa. Pag tuyo na, wala na, buhag-hag na. Kaya may mga presyo na yung iba dyan. 200 ka? Nga, ka? 200 dalawa. Ha? Tagka 200. Kumuha ka na nga. Di ba sabi ko kumuha ka na, may magbabayad naman. Ayaw kasi. Bayad. Gel? Sa Argel. Oh. Feeling pogi din eh. Gusto niya si Mia daw. Oo, daming paninda. Wala pang benamano. Kasi iba lang, for photo ops lang. Alis din. Kaya mga dry fit, 150. Pili lang. Pili lang, 150, ulo-ulo lang. Ay, pambata, ma. Naay pambata. Ha? Hindi ako si Bakang. Sino ba? I am Ma'am si G. Oo. Si Bakang po nasa Davao. Kamukha kasi kayo eh. Yung square sa oblong. Ay, tama. Actually, ano na rin siya pala, bilog na rin pala siya ngayon. Kasi nanabaan na rin. May mga Hi, pang guys. baby tayo. Oh. Ay, Welcome. pang hanggang Ano ito yung bata mo? Yung anak mo? Ano lang ka, Papa? Ay, buko pa rin ang anak mo. Papa naman, nagdala. Pili lang. Si Papa na, magpuan. So, ipatawagan sa Papa. Ano ang ganante mo ba? Tawag ka ba? Amukha ko rin si Bakang. Ano to? Tag 300 na to. Bagay yan sa imo ha. Na, bahala ka. Oh. Ako. Dahil sira ang cellphone, magparamdam. No, Nina? Ganyan siya, oh. Nina. Sige, pwede. Pero tanggalan natin ang kaliwa. Pamain guys, blue. Pamain blue. Hindi ba ito ano? Trouser? Trouser din, pero ibang style. Pamain.
Makita ko sa'yo mamaya paano i-delete kita na. Bukas na. Kumain. Naraw, main pogi. Sige na. Main pogi, sige na. Pamain. Souvenir. No, na wala pa ano. Welcome to Hinaguan bracelet, guys. Ayan, 100 yan lahat. 100. Pati yung quintas. Lahat? Oh, isa lang. Dapat pala quintas 150. Yan. 75 lang yan. Ano? 75 lang yan. Ito oh. Tigwa 100 lahat maliban dito. Ito 50 lahat. Hala, 50 to? Bili ko nito 75 oh. Yes. Uy, hindi ka bumili niyan. Si Carapate. Pamain. Natay ko full bracelet dire. Basa ko. Pamain dyan, pamain. Pamain guys. Kasama ko. Mana guys? Kita na ninyo? Sabi? Singa na ako bro. Yo. Wait, lumana. Pre papelo. Ha? Ano? Pamilya, ilag yun o. Teka sa quality. Right. Mga moms, wait lang. Diyan ka. O yan o, may fan ka pa. Wala kang mag-mine kasi andyan ka. Jonathan! Jonathan! Tanang racket, ako nang punta sa birthday. Panto na lang po. Para makasigaan. Levi, mahal ba? Ganun ba? Yung anak na naman ko sa layo. Ako naman ko dito doon. Ako yung nahangikan. Ako yung mga isuot. Ako yung mga isuot na may mga Apay mo mga isuot. Pag na ng mga banda na aragat sa kuan. Na unsa ko man ni may makakinana kay bana future. Ako matiguang ko ani. Unsa man ko pagkumot ko sa kuntai. Nakita mo? Nagpa-short hair siya. Kasi nauna, sabi ko ako talaga, magpapaganon ako. Nauna siya. Sabi sa'yo may mga presyo. Ayan lang mga bata, 100 lang yan. Pares na yan. Pares? Oo, 100 pati tumigil ko. Ito yung dry fit. 150. Yan yung tig-isang daan. Ito ang 150. Ito ang tigwa 100 to. Ito ang tigwa 250. Yung mga ganito. Yung mga ganitong style. Ito 150 ata to. 150. Ito. Yan, mga malalaki na XL. Order na mo. Ma, panitan Rama? Ma. Mama, panitan Rene? Ma. Siya ang aking assistant ngayon. Kahit mga 9 ka na okay lang. Ma. Kasi wala pa naman yung mga 8 o'clock Ma. Mga 9 o'clock. Agahan lang bukas. Watching at Barangay Addition Hills. Susan Patalana Makiling. Hi. Ma. Hi, Sister Red. Mother. Uy. Umiiyak si ano. Ma. Si Gwen. Ma. Asyur! Saan sila ito nga?
Iyak si Gwen. Paglibog pa pa na. Hindi ko rin alam. May kausap ko. Isaya, di ko maintindihan. Wawa mo. Apil tong idugang, nagdugang iyang papa isa. Price of... Oy, dugang to. Ay, ito ba na ito ko lang? Upat na kabatsoy. Royal. Upat na kabatsoy. Eh, pati to? Ha? Pati to? Sa naman? Dili, sa katumong isa. Sa isa. Kawawa naman yung friend kong oso. Nag-emote na siya. May paminta? Meron pong price, may nakalagay. Baligya sa mga short of sando. $100. Isa kaset. Ngayon naman batchoy. Hindi na talaga ako magbibigay nito. Hindi, may kausap po siguro. Palawan na yung style or remediate or remediate na basta. Aray. Yeah, makimarites muna kayo dyan mga moms. Diba, nagkakagulo na naman sila. Bibay, ayoko rin naman mag-demand kasi hindi ko naman lupa to. Kumalma po kayo, huwag nyo ka-i-pressure sa pwesto ko kasi nakikipwesto lang ako. What's that? Why would that? Uy, mo na makarang yung live ko pero kita maritokada ka na. Ito naman. Wala nang natural sa'yo. Diba? Mayaman na po kasi si Mia kaya wag nyo na siya. Nalulusaw yan. Gwen!
Wala na, may kinuha na akong iba. Oh, nakalive ako. Uy, nakalive ako, nakaharap. Oh, sorry. Abi ko sa front. Ang tagal mo naghanap talaga ako ibang babantay. Okay lang. Kasi may dito sa espilahan. Sabi practice. Bakit reviewers? Pamunyo dito Kami ni baby. Apa sampai di kami ni baby. Doon sa motor. Sampai kami ni baby. Ay, nako, ganyan lang. Ano sa dili ka maglungan ka? Hindi natin sa siya. Hindi lang di anong kanakawakan. Na. Wala pa ko ulit no. Ano ba? Ano ba? Ayun na yan. Ito na ito sa room na. Ay, ikan na kayo. Ikan na kayo na. Ayun.
Picture sila. Oh, time sila dito. Isa sa tadi. Char.